What's up mga dre? Easy and welcome to Easy and Joyce TV. Nandito kami ngayon sa Aguilar mga dre. Bababa kami dito sa may Ninoy Trail. Kasama ko dito si Terence at si Pucci. Shout out kay Jepoy, tapos sa buong team Masiba. Let's go! Bago tayo bumaba mga dre, may bike check tayo dito. Dito natin bibinyagan ng bagong commensal class. Wow! Dre! Yes, Dre. Paki-bike check naman tong bike mo, Dre. Ano bang size to, Dre? Small, Dre. Yun, oh, small. Yan, naka-rockshock Yari. Tapos SRAM. SDG mga dre. Tapos ang ating favorite brake, TRP. May papakita sa inyo mga dre. Wow! Pilot natin dyan si Putz. Hingi tayo ng footage niya mga dre. In 3, 2, 1. Yun yung mga aerial shot natin mga dre. Thank you rin kay Pucci. A few moments later. Ready na tayo mga dre. Bababa na tayo sa Ninoy Trail. Let's go! Let's go Ninoy Trail!
Hintay tayo dito mga dre. Go, Dre! Go! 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 Alright. Go! Tuloy tayo mga dre. True pedal strike. Pedal strike ulit. Ahon.
Alright, hintay ulit tayo dito mga dre. Tuloy tayo mga dre. Sundan ko dito si Clash. Wow! Ahon. Attack! Sige, release. Yan. Bigay mo lang. Flow na, flow. Nice, Ray. Sundan mo lang yung line, Dre. Heading na sa forest. Nice, Dre. Lapit na. Yun. Nice one, Terrence. Ahon muna tayo dito mga Dre. Sige, Dre.
Pahinga lang tayo dito saglit mga dre. Let's go mga dre. Sundan natin si Mondraker. Wow! Ahon muna. Attack! Ahon ulit. May ahon pa doon dre. May isang gear pa.
Diretso na tayo, Dre. Oo. Nice, Dre. Step up. Tigas. Wala pa bang nag-slide doon? Wala naman. Ahon, Dre. Nice, Dre. Sige, doon na lang sa taas. Downhill pa dito, mga Dre. Yun. Yun ang kabuuan ng Ninoy Trail natin, mga Dre. Balik muna kami sa parking. Nandito na tayo sa parking, mga Dre. Iniwan pala namin yung isang sasakyan dito, mga Dre. Tapos yung isa, yun yung inakyat namin sa taas. Babalikan na lang namin mamaya. Much later. Babalikan lang ni Terence at ni Pucci yung sasakyan doon sa taas, mga Dre. Kaya dito ko muna tatapusin tong video. Please subscribe kung nag-enjoy kayo. Hanggang sa muli!